Sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan at balita at impormasyon na may paggagamitan. Yan ho ang aming pangako sa ating followers, no? Na halos magdadalawang milyon na sa social media ang Facebook. Kaya naman maraming salamat sa lahat ho ng mga tumututok sa atin at tumatangkilik dito po sa CLTV 36. Siyempre, napapanood din tayo sa YouTube. Kanina, napansin ko ang daming mga nagko-comment, naghihintay. Sabi nila, live na ba? Ayan, mine, sabi. Hello, CLTV. Sabi ni sino to? Si Althea Rivera. Ayan, sabi ni Althea. Ayan. So, kumusta po? Ayan, Maya Paabak po, sabi nila. Ayan, so may mga nagko-comment. Live din ho itong napapanood sa ating YouTube channel. Kaya naman mga kabalen, kung meron kayong nais ibahagi, pag-usapan talakayin dito yan sa news stream. Pag-usapan natin, di ba? At ito ay programa para sa inyo, yung mga content, yung mga komento ninyo, yung mga saloobin ninyo, at yung mga kuro-kuro na rin, di ba? Tungkol ho sa mga kaganapan dito sa ating bayan, ay bibigyan natin ng pansin yan dito sa news stream. At gaya ng aking nabanggit, siyempre, simulan natin sa bati portion. Eto, nakatutok din sa ating programa.
Mainit na Miyerkules ng umaga, Kuya Justin Dizon, 22 days na lamang. Merry Christmas na. Ayan, no, sabi ni Angelo Redaha. Maraming salamat, Angelo. At 29 days na lamang ay 2026 na. Oo, tayo ba'y handa ng sumalubong dito sa ating bagong taon? Oo, sabi ng PNP, kaldero na lang yung gamitin. Huwag na umiwas na sa paputok, di ba? Lalo na yung mga illegal na paputok, marami yan. So, kaya ako binatugtog yung bonggos. Kaldero na lang, di ba? So, iwasan na ho natin yung mga lalong-lalo na yung illegal. Alam niyo naman, may mga hindi otorisadong paputok, di ba? Sa ginagamit, binibenta tuwing bagong taon. And nung isang araw, may kausap ako. Ito, totoo to. Meron akong pinag-usapan namin yung kababata kong naputukan. Nagpupulot ng mga paputok the following day, di ba? New Year, 31, yung New Year's Eve, o yung January 1. Pinupulot ho yung mga pulbura, yung mga 5-star, ika nga, no? Tapos gustong buuin na isa pang bagong paputok. Ayun. So mga bata at yung mga nanonood dito, siguro ngayon wala naman. Pero marami pa rin mga bata sa kalsada na nagpapaputok no. So wag niyo akong pupulutin Naalala ko lang kasi alam niyo na pag New Year, yan ho yung mga nagiging nararanasan natin, nagiging problema no. Kaya naman tuloy-tuloy ho yung ating kapulisan at syempre yung Department of Health sa pagpapaalala na iwasan ito pong mga firecrackers na illegal. At kung pwede, magsagawa na lamang ng mga community fireworks display. Alam natin, yung lalawigan ho ng Bulacan, particular dyan sa Bocaue, fireworks, firecracker capital ng bansa. Siyempre, umaasa rin sila dyan sa industriya na yan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama. Maraming nanonood Maraming salamat Kuyang Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Maya Payabak, Kabalen, dakala salamat keng pamagtutok. Eto, may nakatutok din. Magkapetana Justin, sabi ni Kuyang Joel Stephen Manalo. Thank you. And Angelo Redaha, done, like and share na. Okay, pagbati rin sa mga Pampanga High School na nag-i-immersion. Ayan, mahuhusay. Maraming salamat doon sa mga nakakatuwang namin na dyan sa CLTV 36, dito sa CLTV. Oo, marami kaming mga nag-i-immersion ngayon. Kung kayo po interesado, tuwang-tuwa nga sila, sabi nila, work immersionist po kami. Ayan, oo. Maraming salamat. At sana natututo kayo, di ba? Comment nyo nga ano yung mga unforgettable moments ninyo habang kayo nag-i-immersion. Ayan. Shout out po kay Mikay Cutie. Sabi ni A5M Reyes. Ayan. Salamat po sa inyong pagbabalita. Si Abet Sunga, Kuyang Abet, nakatutok din. Maya Pabak po, Kabalen. Menibat Kening Barrio, Santa Cruz, Masantol, Pampanga. Ayan. Maraming salamat. Si Althea. Ayan. Shout out Pampanga High School Immersionist. Si Irene Dizon. Ito, nakatutok din. Maya Pabak po. Watching from Anchorage, Alaska. Yan, international tayo hanggang Alaska tayo po yung napapanood. Si Carla Jane Balingit ay nakatutok din sa ating programa. Maraming salamat. Mamaya babatiin ko pa yung mga ibang nagkomento. And sa ngayon, silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng North Luzon Expressway. Kabalen, narito na ho ang sitwasyon sa iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 10:07 ng umaga. Araw ho ng Miyerkules, ikatlong araw ng huling buwan ng taong 2025. At para ho sa mga babiyahe, dito muna tayo sa upper row. Wala akong sinen. Upper box. Okay, dito mo pang upper row. Yan, yung 1, 2, 3 boxes. Yung pinakaitaas, yung leftmost box, yan huy sa may Balintawak Toll Plaza. So, yung inyong nakikitang mga nakatalikod na sasakyan ay patungo ho ng norte yan.
Kung kayo'y babiyahe pauwi ng ating rehiyon, gitnang Luzon o di kaya naman ibang bahagi pa ng North Luzon, ay walang masyadong aberya dyan sa area na yan. But if you are headed south towards Metro Manila, ay may bahagyang pagbabagal na doon sa kabilang lane pagdating nyo ng Balintawak. Actually, sa may Valenzuela interchange pa lamang ay ramdam na yung bahagyang pagbabagal ng mga sasakyan going to Metro Manila sa mga oras na ito. Diyan naman sa may, anong tawag dito, yung area ng Mindanao Avenue. Ayan. So, Mindanao intersection, meron hong ongoing construction works but continuous yung traffic flow. Dito ho sa may part ng Bulacan, may Kawayan Interchange, magkabilang linya, dire-diretso lamang ang takbo ng mga sasakyan, light traffic. Same scenario dyan sa may area ng Bukaw, Bulacan. Light traffic, ganyan din sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, nasakop po ng North Luzon Expressway. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. Mula naman ho sa NLEX, silipin naman natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang kalsada dito ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Dahil alam naman ho natin, pagka ganitong magpapasko, ay dinadagsa talaga itong City of San Fernando ng mga turista. Dahil kilala bilang Christmas capital, Ken Mupon Jasaret, ang mamanyaling parol, Asnong Karakal. So ito ho, silipin natin traffic situation sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga as of 10:10 ng umaga ngayon hong araw ng Miyerkules. Dito muna tayo sa boxes 1, 2, 3, and 4, yung mga nasa gawing itaas. Yung box 1, yan ho'y boundary. Angeles City and San Fernando. Diyan ho sa may Santo Domingo, Barangay Santo Domingo, Angeles at Telabastagan, Ciudad San Fernando. Yan pong SL Subdivision. Light traffic sa mga oras na ito. Panings, portion light traffic din. Ganyan din sa may Holy Angel Village portion. Yung kanto ho ng Holy Angel. King banda papunta Baliti. And Baliti portion, light traffic. Maayos din ang sitwasyon dyan sa may area ng Sindalan. Paalala dun sa mga bumabiyahe, paki-notice yung mga traffic signs. May mga portion po yung Manila North Road or yung MacArthur Highway na yung continuous traffic flow kahit na merong traffic light na red. Diba? So inuulit ko to kasi madalas kong makasabay yung ibang mga motorista na nakakalimutan nila. So halimbawa, kung kayo ho ay manggagaling ng syudad ng Angeles at patungo ng San Fernando downtown, dyan ho sa may area ng Sindalan, kahit na naka-red yung traffic light doon sa may Sindalan, yung southbound lane, doon sa may outermost lane ng southbound lane o southbound section, ay continuous po yung traffic flow. At ito ay pinatupad ng city government, particular ng CPOSCO, upang maibsan nga yung mabigat na daloy ng trapiko sa syudad. Ganyan din yung senaryo doon sa St. Jude naman, Angeles muna to San Fernando. After that, ganyan din sa may Sakop Maimpis, di ba? So, kung nandyan ho kayo sa may portion ng Makabakle, ni mong Sakop Maimpis, going to San Fernando, southbound, ay yung outermost lane dyan, ay continuous din yung traffic flow kahit na naka-red yung traffic light. So, meron hong mga malaking nakapaskil naman. Pero yun nga, dahil na sana yung maraming motorista na pag red, mag-stop. Tama naman. Pero paunawa lang, check nyo kasi nakikita rin, visible naman. So, malaki naman ho yung karatula. Yan ho. Tapos yung other side naman, di ba? St. Jude. Kaya dating Jomafer, lumalabas yung edad ko, di ba? Jomafer. Sino Bisan niya po yung Jomafer.
Yung ibang mga bata hindi na nila alam, "Saan yung Jomafer?" Hindi niyo alam yun, tanong niyo sa'kin mamaya. Okey sige. So, yun dun sa may portion ho ng, St. Jude traffic light portion ng Manila North Road ano, if you are headed north din, yung outermost lane nun ay continuous din yung traffic flow. Same din sa may Panings portion, headed north, outermost lane, continuous din yung, traffic flow. Mga paalala ho yan, para hindi natin, makalimutan. Okay, so eto silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa iba't ibang bahagi po ng syudad ng San Fernando, Pampanga ngayon pong alas 10:13 ng umaga. Gaya ng nabanggit ko kanina, Angeles, Maluwag, Sindalan, light traffic din. Ganyan din sa may area pa ng Sakop, Maimpis, magkabilang linya, light traffic naman. Continuous yung traffic flow dito ho sa may St. Jude. Ito yung sinasabi ko. May mga pumapasok dun sa kabilang side. Pero nanggagaling ng Lazatin, pero meron din from MacArthur kasi nga continuous naman yung traffic flow. Ingat lang, tingin lang dun sa other side, Ay, opposite pala to. Sorry, dun sa kabila, yan yung pinapakita ko. Ito Lazatin pala to, papuntang Lazatin ito. Okay, southbound portion po ito. And then, dito naman sa may area ng Palawe, ay maluwag ang sitwasyon, pero dito, pagdating ng Makabakle, kaya pong tulid, papunta Jose Bilingad, Memorial General Hospital o dyan sa may JBL, ay mabigat na o moderate na yung daloy ng trapiko. Meron ng pagbigat ng daloy ng trapiko na nararanasan ho sa mga oras na ito. Diyan sa Barossa ay light traffic naman. JBL talaga, Makabakle portion. Paghandaan po ninyo yung mabigat-bigat na daloy ng trapiko. New stream kasama sa Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 new stream. Gusto kong bigyang pansin itong may nagkomento, sabi ni James Januario Season, Maya Payabak, Josh Batch 86, Christmas Party December 6, Bulwagan. Ini po pa nagkataya. Kareni pong Batch 86, King Josebad Santos High School. Ini po Pampanga High School. Kareta pong Batch 86, atin ko po kanong Christmas Party December 6, King Bulwagan. Agpang po kang Koyang James Season. Yan. And si Kenneth Lizarondo, nakatutok din. Sabi niya, maraming Maya Pabak Kabalen, sabi ni Kenneth. Ayan, salamat Kenneth. Thank you sa iyong madalas na pagtutok dito sa ating programa. Sabi ni Althea, future CLTV 36 correspondent in God's time. Oo naman. Yan, of course. Yan. Nakakatuwang makita na marami pong mga kabataan ang nahihilig pa din dito sa ating profesyon na pagbabalita dahil ito po. Sabi nga ni Ginoong Howie Severino doon sa isang conference na inattendan ko. Tinanong daw siya kung madali ba ang journalism. Sabi niya, wag mong tanungin kung madali, itanong mo kung mahalaga ba ang journalism. Yun yung kailangan nating pag-isipan. Diba? So sige, silipin naman natin. Dito naman tayo sa Bataan. Mag-move muna tayo sa Bataan. Ay, walang live yung Bataan sa oras na ito. Sige, diretso tayo sa ating weather update. Makibalita tayo sa magiging taya po ng panahon ngayong araw ng Miyerkules at sa mga susunod pang araw. Lalo na hoy, marami ng mga nakaschedule na kaliwat ka ng okasyon. Sana naman huwag maging maulan itong ating holiday season. Narito pong latest weather report mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Magiging maulan at malamig ang kondisyon ng panahon sa malaking bahagi ng Northern Luzon sa araw na ito dahil muling umiiral po doon ang amihan o northeast monsoon. Samantala sa southern portion ng Mindanao ay apektado pa rin ho yan ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Ito pong dalawang weather system na ito, ang ITCZ at ang northeast monsoon, kasama na ang localized thunderstorms ay ang mga weather systems na pwede pong magdulot ng mga pag-ulan sa araw na ito sa malaking bahagi ng ating bansa. Yung mga localized thunderstorms, pwede po yung magdulot ng mga dagliang pagbuhos ng ulan anytime of the day sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. Samantala, update naman dito sa LPA na minomonitor po natin malapit sa ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong 1,210 kilometers silangan huyan ng southeastern Luzon.
So ngayon ay nasa labas pa nga po ito ng PAR at inaasahan nating papasok ito ng ating area of responsibility ngayong araw din ho. At nananatiling mataas ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo within the next 24 hours. So kung ito po ay pumasok ng PAR at maging bagyo, ay bibigyan po natin ito ng local name na si Bagyong Wilma. Sa ating initial na datos at analysis, nananatiling mataas po yung tsansa ng landfall scenario o mataas ang tsansa na maglandfall po ito dito sa Eastern Visayas o kaya naman sa Caraga region by Saturday or Sunday. So ibig sabihin, inaasahan nating makakaapekto itong weather system na ito sa malaking bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Mindanao, especially ho by weekend. And based na rin sa ating projection, kung hindi po ito magbago, ay may posibilidad pong mag-raise na po tayo ng signal o tropical cyclone wind signal number 1 dito sa Eastern Visayas o kaya naman sa Caraga region as early as Thursday. Kaya't mag-antabay po tayo sa magiging update ng Pag-asa ukol dito sa weather disturbance dahil atin pong advice sa ating mga kababayan na kailangan pong magbantay sa magiging update dahil mataas pa naman po ang uncertainty nitong weather system na ito lalo na ito'y LPA pa lamang at may kalayuan pa po sa ating bansa. So sa pagtayo po ng ating panahon, magiging maulan ang ating papawurin at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan nga na panahon dito sa Ilocos Norte, sa Apayao, maging sa Cagayan Valley Region, halos buong Cagayan Valley Region kasama na ang Kalinga, Apayao at Aurora Province. Yan po ay epekto ng Northeast Monsoon o amihan. Sa natitirang bahagi naman ng Northern Luzon at natitirang bahagi ng Central Luzon, inaasahan natin ng mga isolated o pulupulong mahihinang pagbuhos ng ulan naman dahil pa rin sa epekto ng amihan. Para dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa, maaliwalas naman na panahon ang inaasahan natin sa maghapon pero hindi pa rin natin inaalis ang tsansa po ng mga paminsan-minsan at mga isolated na pagbuhos ng ulan dahil sa mga localized thunderstorms. Para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 23 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio ay 17 to 24 degrees Celsius. Sa Lawag ay 24 to 31 degrees Celsius. Gayon din sa Tuguegarao City, 24 to 32 degrees Celsius naman po sa Legazpi City. Habang malamig pa rin sa Tagaytay from 23 to 30 degrees Celsius. Samantala, para sa pagtayo ng ating panahon, dito po sa southern portion ng Mindanao, partikular sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, asahan pa rin natin ang maulang panahon doon dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone. Habang sa natitirang bahagi ng Mindanao, sa buong Kabisayaan, ay naasahan din natin ng improved weather sa araw na ito, maaliwalas ang magiging papawurin, may tsansa lamang ng mga localized thunderstorms. Sa Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius ang magiging agwat ng ating temperatura. Sa Iloilo ay 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman ay 27 to 31 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay 25 to 31 degrees Celsius habang sa Davao ay 25 to 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga naman ay 25 to 33 degrees Celsius habang sa Puerto Princesa ay 24 to 33 degrees Celsius. Sa Calayan Islands ay 25 to 32 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Meron po tayong gale warning ngayon dito sa Batanes. Epekto po yan ng bugso o pagbugso po ngayon ng amihan o northeast monsoon. Kaya sa ating mga kababayang mangingisda doon na gumagamit po ng maliliit na sasakyang bandagat, hindi po muna natin ina-advise na pumalaot sa araw na ito dahil magiging delikado pa rin ang kondisyon ng karagatan doon dahil sa malakas na alon o mataas na alon dulot ng bugso ng northeast monsoon. At sa mga susunod na araw ay asahan natin magdadagdag pa tayo ng mga lugar kung saan ay itataas po natin ang ating gale warning dahil nga nakikita po natin yung progression ng amihan ay makakaapekto po talaga sa halos buong Northern Luzon at ilang bahagi ng Central Luzon sa mga susunod na araw. Ang sunrise natin for today is 6:06 in the morning at mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 5:25 ng hapon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po.
Maraming salamat, Lori de la Cruz Galicia ng DOST Pag-asa. Yan ho mga kabalen, may binabantayan tayo. Posibleng maging Wilma yung pangalan oras na pumasok po yan ng PAR at maka-apekto rin. Dito ho sa particular, Eastern Visayas o Eastern portion ng ating bansa. Kaya naman yung mga kababayan natin dun sa mga nabanggit na lugar, mahalaga pong tumutok lamang din sa iba't ibang anunsyo ng ating Weather Bureau upang mapaghandaan yung posibleng epekto po nitong sinasabing namumuong sama ng panahon. Skip the scroll and stream at 26. Maraming salamat kay Junlin Canilao, Maya Pabak po, Kabalen kong Kapampangan, watching from Anchorage, Alaska, US. Ayan, dakal pong salamat, Junlin Canilao. At kumusta kayo po, Ken? Mimingat po. I'm sure miss ye ing kikatang balen. Kaya naman nagkatanda kayo sa December 13, yung mga kababayan natin sa ibayong dagat na hindi makakauwi ngayong Pasko. Abay, tumutok lamang sa CLTV 36. At ito yung ating mga socials. Nasa itaas ko. Ayan, ituturo ko. Ayan. Itong nasa itaas. Ayan. Nandyan ho sa itaas yung ating mga social media platforms na pwede ninyong puntahan, okay? Para mapanood ho itong programa ng CLTV 36 sa December 13, of course. Alas 11 pa lamang ng umaga, ihahatid na namin sa inyo yung mga blow-by-blow updates. Kaugnay ho ng pinakahihintay na pinakamakulay at pinaka-engrandeng selebrasyon dito ho sa lalawigan ng Pampanga tuwing Kapaskuhan. Yan po ang Giant Lantern Festival 2025, Skip the scroll and stream at 26 news stream. So yung kung Kuyang Junlin, kung hindi ka makakauwi, pwede kang manood ng Ligligang Parol, Malyari kang Manalbe, kening CLTV 36, kingkikatamong YouTube, ang pong kingkikatamong Facebook page. Skip the scroll and stream at 26 news stream. Kasama si Justin, disanito na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Okay, balitang may paggagamitan naman tayo. Foreign exchange rate, nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong araw ho ng Martes, December 2 sa 58 pesos 52 centavos. Habang yung Japanese yen naman ay 37 centavos. Yung pound ay 77 pesos 44 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 52 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos 61 centavos. Dirham ay 15 pesos at 95 sentimo, 15 pesos 95 centavos. Euro, 68 pesos 03 centavos. Korean won is 03 centavos at Chinese yuan, 8 pesos 29 centavos. The scroll and stream at 26 news stream. Kasama si Justin, disanito na itong makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Ito naman, Kabalen, bigyang daan natin ilang balita at impormasyong may paggagamitan. Public service announcement muna tayo. Brownout. Okay, power supply interruption. Diyan ho sa may Barangay Basa, San Jose, Calantas, Benedicto, Carmen, Pagiruan at San Isidro sa Florida Blanca, Pampanga. Okay, mamaya hong bukas, alas 10 ng gabi. December 4 to. Okay, alas 10 ng gabi tatawid hanggang 12:30 ng madaling araw sa Biyernes. Okay, so December 4, Thursday, 10 p.m. Paghandaan po yan yung mga nabanggit kong barangay, Basa, San Jose, Calantas, Benedicto, Carmen, Pagiruan, and San Isidro, Kenpong, Florida Blanca, Pampanga. Milacopo, Kuryente, alas 10 ng Bengi. December 4, araw ho ng Huwebes yan. And then dito naman sa may syudad ng Angeles, portion ng Josepa Subdivision. 5 a.m. to 10 a.m. tomorrow, Thursday, December 4. Okay? Dahil i-rehabilitate o aayusin yung poste ng AEC. Wala rin hong kuryente sa may bahagi ng sa Felisa
Subdivision sa may Barangay Malabanyas. 5 a.m. to 10 a.m. tomorrow, dyan po sa Angeles City. Samantala, ito naman ay water supply interruption naman. Scheduled water supply interruption, Angeles City, Barangay Tabon, including Fiesta Communities, mamayang 10 p.m. Okay? Tonight, until tomorrow 4 in the morning, araw ho ng Huwebes yan. Tapos, Mabalacat City naman, Mawake Resettlement Center, third gate, ang popong Mawake Malati, 9 p.m. tonight, until tomorrow 5 in the morning, wala hong supply ng tubig. At magdesisyon, tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Natutuwa ako kasi nanonood yung mga kababayan natin. Sabi ni ating Irene Dizon, awapin puma kamising Pasko tamo ating Pampanga Day, ating Giant Lantern Parade. Wow, po. Aldo na po ng Kapampangan, may kick-off niya naman at may aliwala po ring aktibidad. Madakal marami hong mga kaganapan. Ito, nagko-comment yung mga viewers natin mula ho sa ibayong dagat. Si Euphemia Canilao, sabi niya, shout out po kabalen kong Kapampangan, mimingat tamo po lagi. Watching from Anchorage, Alaska. Yan. Okay, si Ma'am Euphemia Canilao, maraming salamat ho sa inyong pagtutok. And itong pamilya Canilao, nakatutok sila mula po dyan sa Alaska. Pinapanood yung ating programa. Merong gustong magpa-announce, ulitin ko lamang, Christmas party daw ng Batch 86 dyan sa Josh. Jose Abad Santos High School. Ito pong Batch 86, ken po December 6, keng Bulwagan, na pong James Season. Itang kakaluguran tamong ni Giancarlo Nabong. At niya rin papabanggit. Sabi na, December 17, club anniversary ng Fraternal Order of Eagles, sabi niya. So, yan, hintayin lang natin yung detalye. Hiningi ko yung detalye para ma-i-announce din natin sa ating mga kababayan. Okay mga kabalen, isang mabilis na patalastas lamang ho at sa ating pagbabalik. Eto, pag-usapan natin, detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ng Miyerkules. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik po ang CLTV 36 News Stream makalipas ang ilang mga patalastas. Desisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama
Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ng aking binabanggit kanina mga kabalin, narito na po yung detalye ng mga balita ngayong araw ho ng Miyerkules, December 3, 2025. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scrolling stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Kabalin, tukoy na raw ng kapulisan ng Pampanga Provincial Police Office itong isang person of interest na sangkot sa pamamaslaan kay Kapitan Jinky Kiambao ng Barangay Balibago, Masantol, Pampanga. Ayon ho ito sa isang ulat, bagamat tumanggi hong magbigay ng iba pang detalye ang Pampanga Police at sinabing ito ay ang isang POI kung tawagin ay isang lalaki. So yan lang ho yung detalye na naibigay ni Colonel Eugene Marcelo kaugnay ho nitong development dito ho sa kaso ng pagpaslang kay Kapitan Jinky Kiambao ng Barangay Balibago dyan ho sa Masantol. Matatandaan po nitong November 25 ay tinambangan ho si Kiambao kasama yung tatlo pang ibang mga kapitan ng barangay matapos ho silang manggaling dyan sa munisipyo para sa isang piging dahil kaarawan ni Mayor Dan Gintu. And ayon ho sa alkalde ay within 24 hours magkakaroon ng developments and medyo umabot na ng ito nailibing na nung November 30. Maraming nagtatanong yung mga kababayan din natin, pero ito ulat ho ng pulis ayon ho sa ating kapulisan ay kanila nang natukoy itong person of interest kung tawagin. Samantala, kaugnay din ng balitang yan ay nanumpa na ho sa pwesto yung hahalili naman kay Kapitan Kiambao. At siya po ay si Rodelio Constantino. Siya po yung bagong barangay captain ng Barangay Balibago, Masantol, Pampanga. At pinangunahan po ni Mayor Dan Gintu ito pong oath-taking ayon na rin sa
impormasyong ating nakuha sa LGU. Ano? Si Constantino po ang hahalili nga kay Kapitan Kiambao. And umaasa po yung lokal na pamahalaan ng Masantol na ipagpapatuloy po ni Cap Rodelio Constantino itong magagandang nasimulan ni Kapitan Jinky Kiambao na nasa first term pa lamang ho ng mangyari itong karumal-dumal na krimen na pagpaslang ho sa kanya. Pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ng tama. Ito ho mga kabalen ay syempre napakahalaga po nitong balitang ito. Bakit natin to nga pinag-uusapan? Bakit natin binabalita? At bakit natin sinusundan? Biruhin ho ninyo. Ito pong ating kababayan, no? Si Kapitan Jinky Kiambao, barangay captain na, ay nagawa pang tambangan. What more yung mga ordinaryong tao, di ba? Hindi ko sinasabi, hindi tayo nananakot dito, di ba? Pero opisyal na ng gobyerno, gaya ng nabanggit natin dito sa CLTV 36 News, binilang natin from 2022 hanggang ngayon, 6 na barangay captains na ang pinaslang sa Pampanga. Meron hong impact ito hindi lamang dun sa seguridad, merong impact ito sa imahe ng probinsya, merong impact ito sa mga negosyante, merong impact ito dun sa personal na pag-iisip ng ating mga kababayan dahil kung mga barangay captain ganyan-ganyan lang binabaril, safe pa ba ang ating lalawigan? 'Di ba? So ito ho yung mga dapat nating malaman at itong sinasabi ng PNP, ito hinihintay natin. Sinasabi nila meron ng person of interest, kailangan nating matiyak, ano? And kasi ho kung hindi nahuhuli, parang baka maulit lang, 'di ba? Parang kung walang mga napaparusahan sa mga gumagawa nito, baka isipin nila they can do away with this. At ito ba talaga ang probinsya na meron tayo? 'Di ba? So, yun lang ho mga kabalen, 'di ba? It is not usual na merong barangay captain, taon-taon yata 2022 meron, 2024 meron, 2025 meron, 'di ba? Parang taon-taon merong pinapatay na barangay captain dito ho sa Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Di sa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Ito naman mga kabalen, balita naman ho sa Porac, Pampanga. Kaugnay nitong krusada o itong kalbaryong kinaharap ni Mayor Jing Capil matapos pong sampahan ng kasong paglabag, 7 counts, na paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ay inilabas ho yung kanyang warrant of arrest at gaya ng naibalita ko kahapon, noong November 30 kasi, pinuntahan ho ng mga kapulisan si Mayor Jing Capil sa kanyang tahanan pero hindi siya inabutan. And then the following day, December 1, alam natin, tuwing December 1 ay tuwing Lunes, flag ceremony, di ba, sa mga lokal na pamahalaan o sa mga tanggapan ng gobyerno for that matter. Pero wala rin siya doon, no show niya, di ba? Bagaman sinabi niya nga nung Sunday, sabi niya, ay ako willing makipagtulungan. At ito nga po, ditong gabi na iulat natin, December 2 o kahapon, araw ho ng Martes, ay kusa nga pong sumuko, voluntaryo ng sumuko sa Pasig City Regional Trial Court si Porac, Pampanga Mayor Jaime Jing Capil. Kasama ho niya yung kanyang mga abogado at tinungo ng alkalde yung tanggapan upang magbayad ho ng kanyang piyansa. Magkano yung piyansa, Kuyang Justin? 630,000 kasi alam ko tingnan 90,000 yan, 7 counts. So tama ba? 690 times yan ka na, baka sabihin, mali na naman yung math ko. Tama ba? Tama ba? O yung mga mahuhusay sa math dyan, nasa yung calculator ko. Ko-compute ko yan. 90. 90. Teka lang, compute natin. 90 times 7. Tama. Oh. 630 nga. Tama, di ba? Tama yung computation. Oo. So, 630 nga ho yung binayaran niya, mga kabalen. 630,000 dahil ito po yung kanyang piyansa dun sa 7 counts ng paglabag dyan ho sa kasong o paglabag sa Anti-Graft and Malversation Act. Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yan. So, dahil ito dun sa umano'y kanyang naging papel doon sa naging operasyon ng notorious na Mega Pogo Hub dyan po sa bayan ng Porac. Ito pong Lucky South 99, yung operator, ay binigyan di umano ni Mayor Capil, inisyuhan niya ng permit at renew pa yung permit.
Una na pong sinabi ni Mayor Jing Capil na siya nga po ay handang makipagtulungan sa mga otoridad. Ano? At sa isang pahayag, sinabi niya, gaya ng aking pagharap sa lahat ng pagsubok, di po ako nagtatago, sumusunod po ako sa batas. Salamat po sa mga pagmamahal at suporta sa aking pamilya, kaibigan at sa walang sawang pag-unawa ng aking mga kababayan. Bukas po tuloy ako sa paglilingkod muli sa inyo, Poraqueños, sabi niya. At dahil dyan, kinansila na po ng korte yung inilabas na arrest warrant laban ho kay Mayor Jing Capil. Yan ho, kabalen, ang latest dyan naman sa bayan ng Porac, Pampanga. Bago tayo magpatuloy sa ating balita, ito yung binabanggit ko kanina. GC Nabong, sabi niya, good morning po, club anniversary of Manila Clark Eagles Club. This coming December 17. Dyan ho sa may Crichet Private Resort, Magalang, Pampanga. Ayan, may announcement ha. O yan ho, may mga reunion, mga get-together. Kung gusto nyo hong gamitin yung CLTV 36 News Stream, itong programa natin para magpa-anunsyo, yan, go lang. Diba? So, para magkita-kita naman yung mga magtotropa at yung mga magkakabrad. Ano? So, pagbati din dyan sa Manila Clark Eagles Club na nagdiriwang ho ng kanilang anibersaryo. At maraming salamat sa inyong pagsuporta dito sa CLTV 36. May mga picture, alam ko mayroon pang papadala yung pa-flash natin. Sige, kumusta kayo dyan? Pagbati, GC Nabong. Ito naman, pag-usapan natin yung benting bigas ng gobyerno. Bakit ako natawa? Ewan ko. Di ba? Hindi kasi di ba isang araw pinag-usapan natin yung 500 pesos na Noche Buena tapos ang daming nagsasabing hindi kasya. Oo nga, ako nga nadulas eh. Sabi ko nga parang ayuda. Di ba? Totoo naman eh. Magkano ba yung presyo ng ayuda na binibigay, di ba? So, ganun yung dating eh. So, Pasko. And, kasya, di ba? Pero, yun nga, parang yung bang mahihirap, wala na bang karapatang mag-enjoy? Samantalang yung mga mayayaman na yung iba pang mga yung mga politiko na nagpapasasa sa kaban ng bayan, di ba? Nakita natin etong pagsusoli ng pera ni Henry Alcantara. Excited daw siyang makipagtulungan sa gobyerno. I doubt. Kung natukal siya, magsusoli ba siya ng pera? Di ba? Kwento mo sa pagong. Sa totoo lang, real talk lang tayo. Sa tingin nyo, kung hindi yan natukal, sa tingin nyo, isusoli nila yung pera. Tapos ngayon, ang presentation nila, bayani at gusto nilang makipagtulungan sa ating bayan para iligtas tayo. Yung mga diskaya, sa tingin nyo ba kung hindi natukal yung mga yan, magsusoli yan ng ari-arian at yaman? Di ba? Hindi siguro. Hindi ako naniniwala. Kaya nga yung sinasabing excited sila na isoli yung kanilang mga ninakaw para sa... Wow, excited. Sana nung binubulsa nyo yan, naisip ninyo yung mga nalulunod. Sana naisip ninyo yung mga rescuer na nagbubuwis ng buhay tuwing nagkaka-flash flood, tuwing nasisira yung mga dike. Na Ghost Project, na substandard. Yan, Miyerkules na Miyerkules, ginigigil nyo si Kuya Justin. Anyway, sige, silipin natin itong balita ni Paulo G. Santos dahil meron nang benteng bigas dyan sa Clark Freeport Zone. Sino yung mga qualified na bumili? Alamin ho natin sa ulat na ito. Kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin, na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating... Sa wakas, may access na sa 20 pesos per kilo na bigas ang higit 100,000 manggagawa sa Clark Freeport Zone. Kaya iba ang ngiti ng mga manggagawa sa kick-off ceremony ngayong unang araw ng Disyembre. Kitang-kita ang pananabik ng mga benepisyaryo. Ayan, bitbit na ho ni Kuyang ang bigas. Ilang kilo ho daw to? 10 kilos po ata. 10 kilos, ayun, 20 pesos. Ano trabaho dito sa Clark?
Anong trabaho? Maintenance po. Building. Sa BFMD kami. Ayun. At alam nyo, napakahalaga kung malaman ho namin yung kurso ho ninyo. Ano? Lalo-lalo na po dito sa mga programa ho ng gobyerno. Ito hong 20 pesos na bigas, first time nyo lang hong mabili. Opo. Oo. Gaano kalaking bagay na meron po kayong access bagay na ganito? po ito. Malaking bagay na po ito. Paano ba ninyo binabudget yung sweldo ho ninyo? Kayo ho ba minimum wage? Opo. Paano ba ninyo binabudget yung sa isang buwan? Nakakailang kilo ho kayo? Isang sako? Isang sako. Ilan ang pinapakain? Anim po kami. Anim ho. Mga anak ko. Saan ho kayo nauwi? Margot po. Margot, dito ho sa Angeles City. Ano hong gusto ho ninyo sabihin? Diyan ho sa mga nagpo-programa na meron ho tayong access sa ganito. Mas malaking bagay na po ito. Malaking bagay. So, Nakakatipid sa ano. Kaya bibili ka sa tindahan, mas medyo mahal. ano pangalan ko yan? Jerry, Jerry. de Hapon. Ito po ang isa sa tunay na gustong makamtan ng Department of Labor and Employment na lahat po ng mga manggagawa kasama ang mga namumuhunan ay magkakaisa. Pag nagsama-sama ang lahat ng ahensya ng pamahalaan, walang rason para hindi madama ng mga manggagawa ang ating tulong, ang tulong ng pamahalaan, ang programa ng pamahalaan. Ayon sa Clark Development Corporation, target nilang makabenta sa 1,500 na manggagawa, tig 10 kilo kada isa. Nantanungin naman namin si CDC President CEO Attorney Agnes de Venadera kung may kasiguraduhan sa tuloy-tuloy na akses sa kadiwa. Ito ang kanyang paliwanag. Maganda yung tanong mo eh. Ito ba'y parang sakit ng tiyan? So ito ang ating pinag-uusapan ngayon, yung sustainability nito. Dahil yun namang pagkakain mo ng kanin, bukas mangangailangan ka sa isang buwan, mangangailangan ka. So ito hindi parang sakit ng tiyan. It's going to be a real program. At ang nais natin, yung nagsasampa ng revenues para sa Pilipinas, tinutulungan natin. Ito yung nasa mababang lugar doon sa ating organizational charge. Kaya marami pang mga programang ganito para maalagaan natin ang kamanggagawa natin. Umpisa lang ho ito ngayong araw. Matatapos ito June 30, 2028. So handa ho tayo. I-deploy ito sa buong Pilipinas starting January. Nag-umpisa na tayo sa Clark, sa Western Samar, umpisahan na rin sa Eastern Samar, sa Buanga del Norte, next week umpisahan na rin. Nag-umpisa na to sa Batanes, lahat ng taga Batanes nakaka-avail na Catanduanes, which was hardly hit, lahat din ng households nagbigay na natin ng access. So tuloy-tuloy na ho to at hopefully makagaang ho to sa bulsa ng ating mga sambayanan. At dito sa mga taga-Clark, hopefully they have a better Christmas. Sa 2026 National Expenditure Program, kabuang 256.5 billion pesos ang nakalaan sa agrikultura at 10 bilyong piso nito ay para sa Rice for All, kung saan kabilang ang 20 pesos per kilo na bigas. Ang pondo ay hindi lamang para sa murang bigas, kundi para sa seguridad ng supply. Kabilang dito ang suporta sa lokal na magsasaka, palay procurement, buffer stocking, at mga programa upang pataasin ang ani at kita ng mga magsasaka. Magkano po ba yung halaga para sa BBMN? Yung 20 pesos na bigas? Yung dinagdag na budget yan is 10 billion pesos. But meron tayong pera sa NFA na 9 billion. Not all of that will go to but the total magagamit natin is 19 billion plus maybe 24 billion kasi meron pa tayong contingency fund na almost 1 billion matitira by the end of this year. 24 billion for 2020 for next year. Okay. Sa mga nagtatanong kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng Yan ho mga kababayan ang ulat ni Paulo G. Santos kaugnay ng Benteng Bigas program ng Pangulong Bongbong Marcos na ayon ho kay Secretary Laurel ng Department of Agriculture ay hindi lamang ito ngayon
Dahil simula daw sa January ay kanila nang i-roll out ito at mabibili ng mas marami nating kababayan na nangangailangan ho. Ano? Sana maging sa ibang bigas at hindi lang yung mga kababayan nating nasa laylayan. Pagkakatiwalaan, balitang may Kasi marami rin naman tayong gastos, sa totoo lang, di ba? Pero ito may nakinabang. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Dapat magtuloy-tuloy talaga at bantayan ho natin. Keep the scrolling straight. Tiniyak naman ho ni CDC President Agnes VST de Navadera na marami pang mga programa yung Clark Development Corporation para matulungan yung mga kamanggagawa nila. Lalong-lalo na ho yung mga nasa ibabang bahagi ng kanilang organisasyon na labisong nangangailangan ng assistance. 36 New Street, kasama si Justine. Design ito na ito, makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Natama, matudesisyon, natama. Kabalen, eto maraming nag-aabang. Ito nga, sabi ni Irene Tizon, yung Giant Lantern, nakakamiss daw. Ating Irene, huwag ka nang mag-alala. Ito silipin natin. Itong Barangay Del Pilar, naghahanda sila na mabawi yung kanilang 9-year winning streak. So, panoorin natin yung kanilang ginagawang paghahanda. Narito po ang ulat, kaugnay nitong papalapit na Giant Lantern Festival. Pinakamakulay na pista sa lungsod ng San Fernando, Pampanga, ang Giant Lantern Festival o mas kilala sa tawag na Ligligan Parol ng mga Kapampangan, 9 na taon na sunod-sunod na nangibabaw ang Barangay Del Pilar noong 1983 hanggang 1991. Hinubog ang reputasyon bilang pamantayan ng husay sa laro ng kanilang mga parol. At ngayong 2025, maaga pa lang ay abala na ang Team Del Pilar sa paggawa ng kanilang higanting parol para sa paparating na kompetisyon. Ayon kay Kapitan Jerry Canlas, taon-taon na hindi nagpapatinag ang kanilang barangay sa pagkikilahok sa tradisyonal na patimpalak na siyang ipinagmamalaki ng San Fernando bilang Christmas capital of the Philippines. Gusto naming ibalik yung dating 9 years na nananalo ang Barangay Del Pilar. Kanya itong taon na to, kumbaga maaga namin umpisahan at kumpara dun sa dati, yung mga kulay ng parol dahil unang tinitignan dyan yung kulay ng parol. Dapat matingkad. Dagdag pa ni Canlas, mas pinaghahandaan nila ngayon ang detalye ng parol mula sa kulay, porma at pagkakabuo ng mga bahagi nito. Aniya, hindi lang basta liwanag ang hinahabol nila, pati na rin ang buhay at karakter ng parol kapag ito'y sumasabay na sa tugtugan. Siyempre, yung forma, kasi ang parol may 4 na parte. May tambor, may siko-siko, may palimbon, at may puntetas. Dapat yung parting yon nasa loob ng parol. Hindi rin umano pwedeng madaliin ang paggawa ng parol. Kaya ngayong taon, katuwang ni Canlas ang kanilang lantern maker na si Florante Parilla at Setyembre pa lamang ay sinimulan na nila ang paghahanda para mas mapino ang disenyo. Nanawagan din si Canlas sa mga kapwa Fernandino lantern maker na panatilihing buhay ang tradisyon ng manual na paggawa ng parol. Sa mga gumagawa ng parol, dapat panatilihin natin yung paggawa natin ng parol. Hindi yung computerized. Kasi dyan na susubok yung kung gaano kagaling ang gumagawa ng Giant Lantern. Sa kanilang maagang paghahanda, umaasa ang Barangay Del Pilar na muli nilang masisilayan ang tagumpay na minsang 9 na taon nilang hinawakan. Samantala, taong 2017, nang huling makipagsapalaran ng Barangay del Rosario sa Ligligan Parol. Ngayon, matapos ang ilang taong pagliban, muli silang magbabalik sa entablado ng makukulay at naglalakihang parol sa San Fernando. Ayon kay Barangay Captain Razil Escoto, naging susi ang tuloy-tuloy na suporta ng kanilang mga kabarangay, pati na rin ang official lantern maker nilang si Ryan Joshua David, kaya mas buo ang loob nilang makipagsabayan ngayong taon. Gusto ko po kasi makilala yung barangay natin Barangay del Rosario. Hindi lang kasi sa factory nagkikilala at saka yung mga nagpapasalamat din po ako sa sumusuporta kaya lumalakas yung loob ko na sumali dito.
yung aking maker po, yung parol baker, yan po lumalakas po yung loob ng Barangay Del Rosario. Lumaki si David sa pamilyang kilala sa paggawa ng parol, anak siya ni Roland David, isang lantern maker na kalaunay naging barangay captain ng Barangay Santa Lucia. Gayunman, ngayong 2025 pa lamang siya unang lalahok sa Giant Lantern Festival bilang official lantern maker. Hindi naman po bago sa akin yung paggawa ng parol kasi simula nga po nung maliliit kami, tumutulong na po kami. Pero ito po, nabigyan po ko ng opportunity na i-lead po itong Barangay Del Rosario. Malaki po yung natulong po ng daddy ko, especially po dun sa simula ng pag-process ng paggawa ng parol, pagkulay ng bombilya, pag-electrical, hanggang po sa matapos po yung parol. Sa mismong Patimpalak, isa sa mga katunggali ni Ryan Joshua ang kanyang tatay. Pero para sa younger David, itinuturing niya itong friendly competition. Kami mga magpaparol, hindi naman talaga kami magkakalaban totally. Magkakasama talaga kami. Kasi yung pinupush namin dito yung tradition, tinutuloy natin yung tradition ng mga parol. So, yung competition, judge na yung makakapagsabi kung sino yung mananalo talaga. Kwento naman ni Escoto, tuwang-tuwa ang kanilang mga kabarangay nang malaman nilang lalahok sila sa taong ng selebrasyon. Masyado sila excited kasi tuwan-tuwa, lalo na bumalik yung natin sa entry. Malaking bagay sa amin. Kagaya ng iba pang mga kalahok, ibinigay ng Barangay Del Pilar at Del Rosario ang kanilang 100% best para makamit ang inaasam na tropeyo. Pero kami, pinagsikapan po namin, maaga naming inumpisa ng parol para mapag-aralan pa namin. At pagdating ng ligligan parol, sure na ang parol masisilden siya ng mahusay. So ngayon yung team ko, kasama yung head electrician and rotor maker, may hinahanda kami para magkaroon ng legacy or magkaroon ng tatak yung Barangay Del Rosario pagdating sa Giant Lantern Festival. Kung nais niyong mapanood ang inihandang gimmick at pakulo ng dalawang barangay sa kanilang mga parol, pumunta lamang sa Robinson Star Mill CSFP sa December 13 o abangan ang livestream ng CLTV 36 sa kanilang digital channels at official social media pages. Isol Fernando, CLTV 36 News. Skip the scroll and stream at the 36 News Stream. Kasama si Justin, di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Netama matudesisyon. Kabalen, last month, sinanang umaga at ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng mga tumutok dito sa ating programang CLTV 36 Newsstream. At ito mga kabalen, imbitahan ko lamang kayo mamaya ay meron tayong guesting dyan sa RW 95.1 FM. Syempre dahil alam niyo naman, RBC Reaching Beyond Channels ay magkakwentuhan kami ni DJ Ellie. Kaugnay nitong, ewan ko anong topic pero Wednesday in Love. So usapang love advice. So yung mga gustong humingi ng payo kay Kuyang Justin tungkol sa pag-ibig, ayan. Ito na yung pagkakataon ninyo. Sige, lilibre ko na. Wala nang bayad. Kita-kita tayo mamaya 2 to 4 p.m. sa Facebook page niya ng RW, naka-live at syempre sa telebisyon, sa radyo 95.1 FM. Muli po para sa mga balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan, dito po si Justin Dizon. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa CLTV 36 Newsstream. Ingat po lagi at God bless. Skip the scroll and stream at the